gumulong ang Makabayan Block kay Martin Romualdez. At dahil sa kagustuhan ni Martin Romualdez na hindi siya atakihin, at dahil sa gusto niyang suportahan ang Makabayan at ang NPA, nakinig siya. Kung makikita niyo, September 2023, merong lumabas na press release ang Makabayan Block. Sabi nila, may meeting kami with Congressman Martin Romualdez. Pinag-uusapan namin ang pagtanggal ng confidential funds. September yon. Pagkatapos noon, nagkwento sa akin ng isang congressman. Sabi niya, lumapit daw sa kanya si congressman ko at sinabihan siya na tatanggalin namin ang confidential funds ni Inday Sara. Hindi ba siya magagalit? Ang sagot naman sa kanya nung kaibigan ko na congressman, alam mo, si Inday Sara, walang pakialam sa pera yan. Magtatrabaho yan, kahit anong budget. Alam niya yan. Dahil alam din yan na limitado ang pera ng gobyerno. Kaya magtatrabaho yan. Trabaho lang ang gusto niyan. Sinabihan siya. Inulit pa niya yung tanong. Tinanong niya yung congressman, sigurado ka ba na hindi magagalit si Inday Sara? Sabi niya, hindi. Kaya kung makita ninyo, doon sa budget hearing ng Office of the Vice President, ay dinefend namin ng maayos kung paano gagamitin ang confidential funds. Napapabilis ang trabaho, napapadali ang trabaho, dahil nakatarget yung mga proyekto. Pero pagkatapos nung plenary namin sa House, ay kaagad na lumabas, di ba? Walang dalawang oras, lumabas ang statement ni Congressman Zaldico. Ano sabi niya? Unanimous decision ng party leaders under the leadership of Congressman Martin Romualdez, patanggalin namin ang confidential funds. At para hindi halata na inaatake nila ako, ay tinanggalin din nila yung mga iba pang mga departments ng kanilang confidential funds. So nakikita nyo, gumulong ang Makabayan Block kay Martin Romualdez. At dahil sa kagustuhan ni Martin Romualdez na hindi siya atakihin, at dahil sa gusto niyang suportahan ang Makabayan at ang NPA, nakinig siya. At ang ginawa niya, tanggalin yung budget. Alam na nila kung anong gagawin nila bago pa kami pumunta sa plenary ng House. Hindi ko alam yon. Kasi nasabihan na lang ako nung kaibigan kong congressman pagkatapos na. Nung nakita ko na nagsabi si Zaldico tanggalin niya ang confidential funds ng Office of the Vice President. So doon ko na lang naintindihan na aatake sila gamit ang confidential funds. Ulit. Dahil sumunod nun, ulit-ulit nga eh. October ay merong merong dated na October na audit memorandum ang Commission on Audit. Tapos meron silang October 3 na audit memorandum ang Commission on Audit. So sunod-sunod yun, nakita mo. Naglabas ng press release ang Makabayan, nag-defend kami ng budget namin, nagsalita si Zaldico, lumabas ang mga AOM ng COA, September, October. Kaya yan din yung rason. Nung nakita na namin at na-confirm namin doon sa audit memorandum ng COA na ito na yon confirmation ng pag-atake. Kasi hindi pa kami confirm doon sa unang tanggalin namin yung confidential funds sa OVP. Ang confirmation namin, noong nagbabudget hearing sila, at doon sa budget hearing, tinatanong nila, oh, may AOM na ba? Oh, may AOM na ba? At nakita namin lumabas na. Yun yung confirmation namin na ito yung pag-atake. Kaya noong fourth quarter ng 2023, hindi na ginamit ng Office of the Vice President at ng Department of Education ang confidential funds. Kasi sabi ko sa kanila, kahit gaanong tamang gamit natin dyan, gagawan nila ng mali yan. Bubutasin nila yan at aatakihin tayo gamit ang confidential funds. Yes, yon ang totoo. Ito ay naatake ka ngayon. Ha? Yan ang ginagawa nila ngayon. Hmm?
Kaya yung si Franz Castro na convicted, paulit-ulit, ah, kahit 2022 pa, 2023 pa yung binigay yung confidential fund na problema na yan, hanggang ngayon, stick to the script talaga siya, si Franz Castro. Talagang paulit-ulit ang ano niya, ang tanong niya sa confidential funds, kung paano ginagamit. Iyon naman pala, ang 2023 yung confidential funds ninyo, hindi niyo na ginagamit. Oh. Dahil lang sa una, dahil planado na, script na nga nila yan, na talagang hahanapan ka ng butas ni Martin Romualdez para talagang may ground siya, may rason siya, na ganito, ganyan, inaano nyo, binubulsan nyo. Yan lang. Ganyan lang ang mga kawatan kasi takot sila. Yan lagi. Kaya, binabaliktad niya na ikaw yung nagnakaw ng confidential funds. Itong gobyernong ito, talagang mga bangag. Itong mga congressman. Tinatawag nga na confidential funds, tapos binubuyagyag na nila yung mga sinasubmit ni BP Sara sa CUA. Mayroon bang confidential funds? Ano ba ang confidential? Confidential means hindi dapat mo yan ipaalam, sekreto yan kung saan mo yan ginagamit. Dahil ang confidential funds ng Vice of the President, ginagamit ni Sara yan laban sa mga rebelde. Laban sa mga NPE. Kaya gigil ang Makabayan Block. Dahil ginagamit ni Sara yan doon na pagpagawa ng mga kalsada, binibigyan yung mga taga-bundok doon ng eskwelahan na para hindi na sila madali-daling makumbinsi ng mga NPE. Pinapakita niya na mayroong gobyernong nagsusuporta sa mga taga-bundok doon, lalo na yung mga mga kabataan na malayo sa eskwelahan. Kaya gigil ang Makabayan Block dahil ang mga NPE hindi na makapurma sa ginagawang programa ni BP Sara Duterte doon sa bundok, doon sa mga malayo-layong lugar. Hindi na kasi makapurma ang mga NPA na makapag-recruit. Kaya gigil sila, si Franz Castro kay BP Sara paulit-ulit na tinatanong kung saan ginagastos ang confidential funds. Hindi talaga siya tumitigil. Dahil yan talaga ang script. Yan ang script mo, Franz Castro, sa confidential ka. Dahil gigil ka. Hindi na makapurma yung mga kasabwat yung mga NPE sa bundok. Kasi binibigyan na ni Sara ng daan yung mga taong doon na malayo-layo, yung mga nasa kabundukan. Ngayon, tinanggalan nila ng confidential fund si Sara. Paano pa si Sara Duterte makagalaw sa programa niya? Lalo na yung kaya nga nag-resign siya sa NTF-ELCAC yata . Paano pa makagalaw? Ganito, itong gobyernong ito, kung gumagamit ka ng budget, inaayos mo para sa kapakanan ng mga taong bayan, kapakanan ng mga mahihirap, kapakanan doon ng mga taga-bundok na bigyan sila ng maayos na hindi sila mahihirapan na proyekto, galit, gigil itong mga kawatan. Dahil ang gusto lang nila, sila lang ang mamimigay para sisikat yung pagmumukha nila at makabulsa, makanakaw pa sila. Yun. Kaya gusto nilang tanggalan ng budget si BP Sara dahil ayaw nila si Sara magpatuloy sa mga programa niyang ginagawa niya sa pagtulong sa mga mahihirap, sa mga taga-bundok doon. Sila kasi, si Tambaloslos kasi, ang ginagawa niya sa budget, binibigay sa mga ayuda, akap, ilang bilyunis na mga budget, akap, IX, gamit pa yung DSWD, ipal pa sa DSWD. Pero magkano kaya ang naibulsa mong pagnanakaw mo, Martin Tambaloslos, dyan ha? Magkano? Yun. Kaya gigil sila kay Sara dahil si Sara nakikilala
talaga na mabait, matulungin. Takot kasi sila na maisahan sila ni Sarah. Kaya ayaw na nilang magpatuloy ang programa ni Sarah, kaya tinanggalan nila ng confidential funds. Ayaw nilang masugpo ni Sarah Duterte ang mga NTA. Kaya gigil si Franz Castro paulit-ulit, confidential funds ang mga tanong lagi ngayon sa hearing sa House of Representatives. Mga buaya kayo. Magkano ang bayad sa inyo, mga congressman, sa sipag at tiyaga ninyong pag-hearing-hearing na hanggang early morning kayong nag-iimbestiga? Magkano ang bawat hearing ninyo? Mga bayad naman daw kayo dyan. Kada hearing, mga bayad. Kaya sobrang sipag mag-imbestiga. Ah? At sabi pa ni Saldi ko, pasensya ka na Sara, pira-pira lang ito, kailangan kasi dahil mag-i-eleksyon na. Kaya pala, sipag ano? Oh, Saldi ko, si ano daw, si Chihuahua, si Jewel Chua, pagkatapos si Congressman Chua, pagkatapos daw ng hearing, nagsusori kay Sara Duterte. Ang sabi ni Jewel Chihuahua, pasensya ka na Sara Vice President, dahil kailangan lang namin ng pera, mag-i-eleksyon na kasi. O ano yan? Isa na yung proof na mga bayaran kayo bawat hearing, binabayaran kayo ni Tambi. Kaninong pera yan? Binabayad sa inyo. Amin, pira namin yan. Pera ng mga taxpayer. Besides sa sahod ninyo, may sahod na kayo, mga hinayupak kayo, yan ang trabaho ninyo, mag-imbestiga at gumawa ng batas, hindi yung umaasta na parang korte sa investigasyon, aid of legislation kuno, pero yun pala, aid of persecution, sabi pa ni Marcolita, aid of persecution. Tingnan nyo, anong ginagawa ni Franz Castrong convicted kay Attorney Laika ngayon na pinapakulong dyan sa ano, detention ng kamara. Maka ano ba yan? Makatao ba yan? Ha? Tinanggalan nyo ng karapatan ng human rights ang bawat Pilipino, ang si Attorney Laika? Nawawala yung liberty niya, yung Bill of Rights niya sa pagpakulong nyo. Maghanda-handa ka lang. Hinayupak kang Franz Castro, kang convicted ka. Kakasuhan ka ni BP Sara. Langiya kayo dyan. Mga bayaran, mga kawatan.